So how is your spicy hot dog, boy Bulkhead? Spicy. A small spicy hot dog. Why is it small? Can I hold that to make it strong? So, ano ba siya? Mr. Slog. Pagka ni dili si Angie pagtarong yun. Simbang di man si Angie siguro kay kuan man. Diyan may mag-followers. Kung saan pag-add ani? Angie, pag-add sabi pantay ka na pantay lang dili ni Angie nga crush na ako ba? Mr. Slog. Ay, ano na ba Angie ni Angie? Hello. Dara. For me, I am beautiful. For me, I am pretty. For me, I am pretty. Hello. Hello, saan naman yung ato ang Facebook page, oy. Dala. Pwede mo ulit si Angie ni. Pwede ako malingkuhan, ako aning backup account. Nisa karutan. Wala nakita. Nisa karutan. Why you're so speechless? Speechless. Sabi ka. Hello. Why you're so speechless? Oy, boy Bulkhead, imo ko post dito sa akong FB page ha. Ala. Pagkitaan niyo sa akong crush nga si Angie. Sana all. Hala. Sana all. Timpa. Hala. Usay tayo pa. Akong oras kay akong oras kay sa pangalan ni. Kanang May bunyi ka sa kuan oy kanang shorten ako ang oras ibabaw na kasi ami hotdog may tumi mag-lunch na niya magkaon po siya burger o hotdog niya mag-English na pud ko. Hala. Kanang nakakaon ng hotdog ni may tumi wala pa. It's very far. It's in USA. How can I eat the hot dog, my Tommy, in the center of the bread? Kaloy. Siya legit. Oh, gini mo. Center of the bread. Sa kuan sa Binavista, Bohol. Halaga. So how is your spicy hot dog, boy Bulkhead? Spicy. A small spicy hot dog. Why is it small? Can I hold that to make it strong? Uy, goodbye dyan na din niya. Batik inyo na po ko ibasya. Batik inyo na po yung bastos kay ko. Hotdog ba? Kan hotdog lutoon. Sure mo din na, oy. Ilang joke yun. Social media. Maano lagi ka. Nakita na ko yung video rin. Ako before ka na akong nakita na kang kuhaan ni pasama ni Big Surat man ba? Oo, lagi. May kuhaan lagi impe. Tungod sa mga bashir na kuhaan ko na Jessica Sobo ko tungod sa bashir. Hala. Ma'am, kanang negative or positive publicity is still publicity. Yung ginagawa ang real to ma'am, isa pa sa pinaka-tiguang na sa ngani sa sukmed. Bukan ginamit na po ito sa mga kuha, sa mga bashers dito na hindi na maplit ng tao, hindi na maghimot ang maayo, hindi na maghimot ang dautan, tanang din na negative para nang aside. So the best thing sa tuwa as kanang public ko na yung mga public personality karon buwan nang gawin na po ang asukan na perskita ng laing tao na followers mo involved no matter what will happen, maki-involved na sa itong life. Kaya part yun sa life. Kung wala ko na sila ma'am, wala ko. Kanang regardless kung nasa laing mga opinion, nasa laing comment ay karya, we don't like to na magbitahin po kaya ka na sila naghatag ng publicity sa tuwa. Di ako tama. Wala na sila. Lagi, I do appreciate what you said and what you advise. Kung ka makita tagapon sa personal lang, wala akong expect mo. Abi lang, di. Ang mga followers, gamay mga followers ko, bago niya account di ay backup din eh.
backup ni account na adiri ang kuan na adiri ako account nga usa ko gigamit og live kanang earn ta ginagmay sa live ba. Earn. No, parang di ko kabalong na yung mga sticker, di ko kabalong sa ana o wala, never ko kasugar ka kay maning TikTok sugat niya. For every month, murag kaysa yung live diri ya, kaya nga rin nanata. Mao lagi po. Pariharan man ta diri lagi. Ako nagsigil magkukain aning TikTok kanang dalar-dalar man akong earn aning TikTok. Wala. Pero naman kayo na yung may tuloy karoon nun. Oo, kami gapon still stronger na. Bahala na ang kuan. Wala. Sana all mo lagi kuan na tani. Anita, magkuya na yung may tuloy mong bari mo uyab na kayo, chance mo ka, ma'am. Batay. Uy, sana all. Sana all. Pag sure na bibulkit, oy, kanang bibulkit, muambak na ko, kay nanguyab naman ka din ha. Kala, oy, salamat kaayo. I-shout out na lang ko diha, ipa-follow ko sa mga follower. Thank you so much. Ako no. First, bukod yung mga admin karoon sa Bulkiters, Uyab naman. naka-screen record kayo so much, panalang sa kanya. Akong kuhan, may akong masutibot sa inyo ako da content is content, tapos guys, kuhan, siguro na yung mga sayo po siya nga po, di ba naman siya live, nagyaan ko ni Miss Anjang niya, mga pagtulang na po sa live, so tanang mag-iwagin nga na, maski ako, sa karon masaya mangita, so tanang kami choose. So, kuhan lang tanang, support local, yan ang guys. Salamat dito. Yan. Yan, kung pang-wasa na pinimag-balik, salamat kasi mong tayo mga. Sige, thank you so much, thank you. Thank you. God bless you. Take care. Yeah. Always take care. Bye bye.